Hello YouTube, nandito na ulit tayo ngayon sa ating YouTube channel at syempre alam nyo na, binalikan ko yung ibang video ni Ghost Hunter 18. So, ang napili ko dito yung nahuli at ginamot ko, ang magandang aswang. Hindi natin itong patagalin, sisirin na natin to. Let's go. Bro! Umaga, no? Ha? Ang ganda dyan. Parang napakasariwa ng hangin sa ganitong lugar, par. Kaso nga lang, may aswang. Kaya, Bro! Hindi ko na malayan na Saan na kaya yun? nakaano siya, no? Kasi mga kakantero. Honor ba to? Yung ganitong klase ng cellphone, di ba? Honor yan. So, bigyan na po nawala si Genic, no? Hindi ko na malayan na lumabas pa kaya siya o ano kaya. Pero, pagtingin Dalawa ko, ba gamit yung camera? bigla Parang kabilaan, no? nawala kaya lumabas ako sa bahay. Pero hanapin natin, hanapin natin yun. Ay, biglang na lang pong biglang nawala. Hindi kaya yun ang yun ang hinabol po ni Genic, no? Yun, no? Baka na. Ang sarap manghanap ng gagambang malalaga dyan, par. Dito sa taas, tingnan natin. Ang babagutan dito. Pataas ng mga niyog, no? Tingnan natin dito sa Pahingin buko, par. Kuha ka ng buko, pahingin kami ng buko dyan. Sarap ng buko niyan, par. Bro! Bro! Ganda, no? Bilis na sana kaya yun. Hindi ako natatakot. Nagagandahan ako sa lugar nila. Na parang napaka-presko ng hangin dyan. Bahay, yun. Anong meron sa bahay na yan? Bahay mo ba yan? Rinig nyo ba yung hangin? Pag narinig nyo yung hangin, talagang napaka-presko nito. Napaka-presko dyan, par. Nahirapan ako nito. Uwi pa naman ako ngayong araw na to. Oh, Pero sarap tumambay dyan, no? wala si Genic. Idol Genic, no? Hindi ko lang alam kung lumabas pa. Pero nawala siya sa loob, so ibig sabihin lumabas. Abol yun, no? Kasi yung babae, Idol Genic, no? Kasi ayaw niyang pakawalan talaga. Kaya Aray ko. babalik din yun, no? Makikita din natin yun, pero baka may may hinabo lang. Kakaibang mga tao dito, no? Ang inano ko, Kami takot kami sa aswang, pero kayo hinahabol nyo eh. Kamera ko. Ginagamot nyo Dilim pa. naman ito. Porket maganda, ginagamot nyo ha. Ayaw talaga ba eh. Yung kung nagano kayo na bakit yan tayo nakapokus, baka babalik sa Idol Genic, no? Baka aakyat siya muli. At saka isa iniiwan ko dun kapag dyan, no? Kung siya na po yung dyan. So ngayon patuloy tayo, wala talaga. Ilang minuto na tayo dito na nakano talaga sa bahay, no? Pero wala tayong napapansin, no? Kaya yun, bro, Tagal no? pakulab ako, bro. Kaya pala, magkulab pala sila. Iniwanan ka nung kakulab mo, par. Inang yan. Panibago, Ayun no? Meron na. May nakita na tayong kasama niya. Ayun, Uy. no? Nahuli mo, bro. Yay. Matay lang yan, bro. Ha? Matay lang yan. Ya pala, nawala ka dun sa Sabi ang bro, napaka-utsi. Ha? Ano kayang ginagawa ng Pumunta ko mga dun, no, aswang sa ganyang oras, no? Anong oras kaya ito sa tingin nyo? Siguro mga alas 2 ng hapon. Mga ganyan. So, nakakapagtaka lang na merong aswang sa alas 2 ng hapon o kung anong oras man yan. Kasi maliwanag pa. Bandang ibabaw, tapos halos naikutan ko na yung buong bahay, wala eh. Ba't nandun ka ba sa ibabaw? Ha? Ba't nandun ka sa ibabaw? Nandito lang kami sa baba.
Kaya hinahanap kita, Sarap hindi ko na tumambay malaman sa kung saan bahay ka na yan, no? nagpunta. Kaya, ayun. Matulog ka dyan, Hinanap ko na napaka-fresh ko ng ganyan, par. Ayan na yung babae. Oh. Ito yung sinasabi nila, guys, na nahuli daw nilang aswang at ginamot. Magandang aswang daw to. So, tingnan natin. Dito lang pala, bro. Buti nahabol mo. May kapangyarihan siguro to. Napakahirap bro. Ano, nahabol niya yung aswang. Eh. Di ba yung mga aswang, oh, ibilis yan. Ano yung kamera mo, Bata bro? po to. Pasalan mo, bro. Sige, sige. Anong tanong natin dito? Rational lang natin para mabigyan ng malay. Oh, tapos yung hindi na makakapalag bro ha. Oh, doon lang natin gamutin kasi pag dito, ang dadapaw. Kaya nga eh. Sige, sige. Kaya na. Pinadasalan niya pala. So, yung ginamot, yung sinabing ginamot nila yung magandang aswang. Sa pamamagitan pala ng dasal yung paggagamot nila. Pakinggan natin yung orasyon niya, kung anong klaseng orasyon yan. Wala akong marinig. Sa isip niya lang siguro yan. Yan bro, umusok mo bro. Musok, wala naman ah. Nasaan ang usok? Ay, oo nga. Lumalabas sa kanyang ano ba, Gagi oh. mga enerhiya sa loob. Ganyan ba talaga yan bro? Oo, pero ano lang. Umuusok nga paro dito paro. Umuusok no. Baka masubrahan ba? Yan o, Ito, yan oh. umusok nga. Gagi. Ito umuusok no. Umusok talaga yung buong katawan niya bro. Ganun talaga yan, bro. Totoo kaya yan? Putik yan. Jealous siya ba? Ano? Lakas ang usok oh. Yan o. Napakalakas pala yung kapangyarihan nito, bro. Ang galing no. Paggabi, bro. Man. Paano kaya yan nangyari no? Bakit umuusok yan par? Anong meron dyan? Yan o, umusok talaga bro. Alam nyo ba kung anong meron dyan? Kung ba't umuusok yan? Ano bang meron dyan? Ito ano natin to. Ipupul dito, bro, para ano. Sige sige. Para lalakas talaga yung Oh usok sige niya. bro. Para madala natin doon. Sige, bro. Oh sige sige bro. Ayan na oh, ayan oh. lumakas nga yung umusok bro. Yung usok. Baka matunaw na yan. Umusok yung buong katawan niya bro. Sumabate yung hangin, bro. Grabe ang lakas ng hangin no. Tungo no. Wow. Grabe naman yan par. Malapit na akong maniwala par. Lakas talaga ng hangin no. Lalalala. Bro, baka matumba yung niyog bro. Pero sa ganitong klaseng lugar guys, lalo na kung nasa ano ka, bundok, normal yung ganyang hangin na medyo malakas. Diba? Grabe ang lakas ng hangin guys. Talagang napakalakas nito. Ayan o. Pwedeng nagkataon lang siguro. Pwede ring dahil nga dyan. Hindi natin alam kung bahala na. Yung ano ba? Mas ano, panghuli na to, bro. Usukin natin ang gusto to. Oh, sige sige sige. Biluhan mo ha. Kasi yung hangin. Ayan bro, ayan bro. Umuusok talaga no. Ayan na. Ayos na ba yan bro? Iano na lang natin. Makakatayaw kaya yan. Mawala yan. Ano, Ang ano lang dito. Ang medyo ano dito kasi sa title nila, hinuli at ginamot ko ang magandang aswang. Ba't nyo hinuli tapos gagamutin nyo rin naman pala? Ano yung pakay nyo sa ganyan? 'Di ba? Anong gagawin nyo pagkatapos yung hulihin at gamutin? Anong plano nyo? parang natudo ko dito. Pero, yun, isa na lang. Isa dun sa pinagdadasal ko. Naging ako. Wala, no? Oo, wala na. At least na may napabagong ano tayo. Ano pa yan? May kaunti pa yan, ano? Lakas. Ganito na lang, bro. Ganito na lang yung ano natin. Kasi ano na sa oras ba? Uwi pa ako. Oh, yung mata bro, nangilisik bro. Ano? Saan yung mata dyan? Yun. Mata ba yan? Ayun. Ilong man yan?
Mulat na yung mata niya. Dalhin ko muna to dun bro. Para Ano na lang, siyang, ganito na lang. para siyang Kasi- natatawa, no? Hindi. Ganito na lang ano na ngayon, mag-alas 5 na. Hapon nga. Uwi pa ako. Hmm. Ano na lang. Hindi pa to i-ano mo na lang kay yung albularyo ba? Yan eh. Para magamot talaga siya na. Pero medyo okay na to, hindi na to yung masyadong yung violente talaga. Pero ano pa rin, may mga ilang porsyento pa rin na Dugo na. may ano pa. So ikaw na lang yung lalapit sa No, Ikaw na okay. yung bala. Tapos ihatid mo Okay. doon. Dito na, kayang-kaya mo naman yun. Okay, Alam ko naman, okay. kaya mo yun. Tulungan mo. So, yun lang yan pala. Dito na Para hindi tayo mahirapan. natin to. Kasi natin to. Tapos yung So, yun guys. albularyo. Binigyan niya ng konting lunas yung magandang aswang. At dadalhin daw sa albularyo para magamot talaga. Pero ano nang sunod nga, di ba? Ano nang pasunod? Ano nang gagawin niya pagkatapos nun? Ano na bang mangyayari sa kanya, di ba? So, yun. Iwan natin. So, yun lang guys. Salamat sa mga nanonood. At syempre, please like and subscribe sa ating YouTube channel. At alam niyo na, thank you.